welcome back to my YouTube channel. Another ordinary morning na naman mga kanads. So, for today's vlog, I'm gonna turn my boring room into a gaming room. Charot, hindi naman ako gamer. Pero, pwede rin. Gawin natin siyang gaming room or techno room. So, yung wall natin, gagamitan natin ng design na geometric paint design. So, ito yung before ng room ko. Ayan. Napaka-boring na po, diba? So, mga kanad, samahan nyo ako pumunta ng hardware para bumili ng mga materials para sa room transformation natin. See ya! Yan guys, so now lalabas kami, pupunta kami sa hardware para bumili ng mga gagamitin natin sa pag-transform natin sa ating room into a gaming or techno room. So first na gagawin natin, syempre yung wall, itra-transform natin siya, gagawin natin siyang geometric wall. So ang gagamitin natin na paint is, gusto ko yung pink, black, at gray. So, hanapin natin yan sa hardware, guys. So, yun. Wait muna natin si Casey. Tara! Samahan nyo kami. So, lipat tayo sa kabilang hardware. Ayan, katabi lang nito. Bake shop. Here na me. Let's buy something. Sir nga gray. O, ganit. Traffic eh. Ganit. Ingani nga gray. O, black. O, panak. Terracotta. Kanang mga 1 liter nga yung anig color. Wala. Wala na yun. Galon lang. Ay, kadaghan na ng galon. Pwede ba ang red oxide in extreme? Black na lang. Na 1 liter. Na, bali na lang ito. Stone gray. Stone gray yun. Kaya na lang. Ilang liter? 1 na gyap. Yeah. Finally, available na ang black, kaso 1/4. Yan, bumili ako ng tatlo. At stone gray, 1 liter. Na may no more nails. Ha? Ayan, pero hindi na tayo gumamit ng nails. Sila tanan kani-kani.
guys, tapos na yung pag-layout natin sa wall. Ayan. Nalagyan na natin siya ng tape lahat. So, ayan, ready na. Ayan. Kulang na lang is yung paint. So, we have here, ayan, nalagyan ng paint. Dalawa ay may 4 na yan. So, may 4 tayo na color. First one is Nicole Pink. Second one is Terracotta. Ayan, parang red na parang maroon. And gray. Neutral gray. Yan. Yan yung mga color combinations natin. At finally, yung black. Para maging lamp black. Para maging black pink in your area. So, let's go! Simulan na natin ang transformation. Let's start! Hours later. So guys, ayun, ginabi tayo. Second coat na natin. Tara. Let's go! One eternity later. So, let's remove the masking tape para makita yung lines para mas nice na siya. Tapos na ang geometric wall natin. LED lights na lang po yung kulang. So, baka bukas ko na siya ilalagay kasi 12 AM na dito guys. Ang ganda niya. So, see you Tomorrow.
So, 50% done. Done na yung painting. LED lights. Kulang pa siya kasi nga binalik ng Intrigo yung package natin na hindi pa nila na-deliver dito. Inuwi na nila. Binalik nila. So, dapat dineliver nila dito sa bahay. Sana nag-attempt man lang sila kahit once. No? Sana dineliver nila sa bahay bago binalik doon sa store. So, hintayin na lang natin yung gaming chair on my next vlog at yung computer table. Bye-bye!